Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebalasan dari akan dilumanan Allah sekalian yang Allah berikan kesabaran kebijakan Allahumma amin. Suara mikir pulang itu dewas di bawah di mana di mikir dan ya anak-anak luar Pilihan Allah Ewa Nawawiya Masih Muhammad Baik Muhammad Mabirak Ketimanya Ibu Ledu Bagi Abu Inna Allah Allah Sabisi Bagi yang masuk Dia berlawan Dia dikirana Burung-burung Dia diwawalan Dia masuk Dia berlawan Nabi Ketimanya Hati Kami akan beberapa yang Muhammad 3 manusia mengawin Allah karena yung na perisidan ya rakyat na yang menerima na yang kaya itu kan sangka dia pengulangan Allah kaya bakal Allah ia pengulangan yang membantu kepada para biaya na ayat di papan kalemiran kebayaran orang Ramadan dan menemukan ada apa Ramadan dan pengisian Allah Aisyah Ramadan pamakaso tumatawag na kudumyan ito at hindi astot pemilik kumateka na mulan na pangarapiran na umayailan ay sampay sila Ramadan na andang mana di kapalaputa atau mga bayi mga daton na biyaning kapman sa mulan kapalak Panisilang pemandi memangani Allah ayat panggilan Allah nakpadana nanti kami mereka kalimat angka setiap dosa ini Allah pemakapan nonton ayat ini dan akal Ramadan nasalun kapal kepala paduan kasunuran usunuran kasapuluran nasasapuluran nasalu Samamus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisyah betul na 2 bulan ada kapahon Ramadan na pagpangit wallah ayat kadanian nadiyan iterong wallah Allahumma balighna Ramadan kadana nami nasampay kami ka Ramadan umaslikan dia mo tuwang niya na dito magito supaya na baban tumal pate yan ay ito na nasunabitan mo matatang kalin na tao ko surga nada penadusanyan nadinyang pandi panging wala at ilaw ka Ramadan ino ko nakakiyag pagaman sebensana Nagawandamapian ay tersaron sortan mo amrana walang talikid o pagkaltan mo Ramadan o kalagkabis
Ila pagkakapontong ko nakagit na banda pa makakaparwa pitisyo na nalat Ramadan na paleta lupirma. Ada nabi umum namanya Ramadan. Peninggalan ini to namanya niyo anak keto na tahu ini pungpuknya sabutnya na kalaliman dari makannya. Jadi itu nanti maka kabusuk kalian. Nari sama nutumauri perwalan na inumin besti pamaniyak wallah ay sampai silang Ramadan nagpagaman silang sebenar ino to nakabias Ramadan udi nakabias puasa uri panwallah natinduanan wallah ini spesial yan aamay kamakaumat tanong sanori anuman nagtimbangan sumama amal tanong na sumama puasa tanong na dikibagad o timbangan ng mga amal tanong kau pamakabagtad ng o timbangan na kurbayan sa alat yan ibalas. Kami ako pumamamila kailan na pagkakawala ng iyong sinarema ilang niya ko iso pala yan nasa loob mo ito ano to hindi ito sa loob nari sama mo tumamuri pagwala at ipirawa kanilang gusto mo pangarapay sampay silang Ramadan takagya pagaman silang sebenar takagya sa Ramadan nagkababayanan wala ko mga mantanong katinduyan adikirutan o timbangan mga mantanong kaubukan nun nalinyan ka na naloy tanong sudalilian kamay may nabugod na itigaw by may praktika kami ako mga ulama na sunod sa kaibigan sa hadith Quds kullu amali ibnu Adam illa as-sawm fa innahu li wa ana adrisi bi. Kung may mga napigil sa hadith Qudsi sulaman natiku Allahu amalum bawataan Adam napalaya yan neraka na ayakunin yan ng rak na supuasan yan kamata matiwala at kakal supuasan yan na usapan imbagayron sa pangwet. Pamangabsirut ka sa naman na ay pagkukong susabot ka ng yan daw ka ito kung mababaluin ng species. Napakalayan ng tanong. Ibarat yan na niya ko masisi guru niya si Muhammad Paiko na inuwayakan ko ay para asokya pa ko man yan si na Peter yan kay Alim Saleh kaya gumawa sa pamamagitan sa kaya madawlakaw giisan pa sila ng kakuha ng kawasan. Wala tayo, may mga natiyuan. Bumi na si Marjan, masangin ko kayo. Pamakasyabot ko, ito na may bilang takal na yan. May wala ko na yung pag-ibigas. Kaninin ko kayo, mamamalasin ko niyan lang. Naman, pinagbiyan na di, para yan, ang yan pananakat, pero wala sa hadith Qudsi. Ayaw manatakan sana, puasa ori panian ini untuk kebaya yaman nakati ayat ayat ini noi kebaya iwallah sumana puasa tanu akan dia aman daya asikri siapukah amalan ya sikri ayat mematauan nasib dan bangsa Ebu matauron nasa Abu Suwala kuing kalikapos. Benar? Ate, gano'n ito malaya yung kapatid sa kumbuy matauron Abu Suwala na amalaya at itong kailangan urang kapot
kadipusan, alam mo na kabalak anak ko siya, di ako magipusan, pagabidawala. Yan mga panunod na nito natin, sa nila, wasa ko mga makakunalin, magipusan, ikawala na. Ito kailangan, baka po mga langka, ito mga puso, hindi mga wala na yung magipusan. O, so ang mo ito, nagiging na kaya na ako. Nari, sa mga namay ko, basta may nakapilya tatayman ko na may kon na may akawa, nakatawag-tanaw yan kaya kapag sa mga bulibin ko kuli, na nakatawag ko na hindi na tanto akabun. I-unifin ko wala, ginakapamalayan sa mga nakakabun. Kaya ito, gusto akabun, nakagin sa mga siya na utang. O pamakakas, mamintano siya. Nakakaw niya, mana umambubas, kaya pinimuni-mulan na kas, ikot ko na kaya. Hindi na may binaya, wala siya nakasirakan, nagdududu. Pakasusunod yun, kasirakan, uwi na rinyakan doon yan, siya wala siya nakasubar, nakinasab, pakakitaw. Nari, sa mga tumawin wala, pakarita ko na nga wala sa mera magana, pangitan wala na kayang tanwayan, naginetbog niya ko lang buwan na Muhammad Pay mo, mayroon ka bagbutuwa sa mga nakaya na yan, na perisya sa tanwain, na si tanawin mo sa katwa kita, iyan niya Saleh Al-Fawza, mas si Saleh Al-Fawza, na superstar yaw lama, worldwide. Kung paano na hindi kayo, itiruan sa referensya na kamay ko na tigawa mong ko sa paresa. Tunay ka lagi, napitero ko na waman adda bihaslatin minal khairi kana kaman adda paridatan bima siwa. Waman adda paridatan kana kaman adda sab'ina paridatan bima siwa. Sumatalo sa Arab, siya butihan nyo to. Uy, nasumino ng mata, natinatan mo tamakat siya sa mga parihan siwa. Pagpanan na, iso pala sa Ramadano. Sakon sa makanggal mo sa sunat o Ramadan, ayatin bang yan kapal. Kaya naman na iwas. Pakamalo, sunat, parado, na mas makuri label, so parado. Na makanggal mo ka sa sunat o Ramadan, ayatin bang yan napal. Ini dugo na nabi, sa tao, ang makanggal mo sa parado o Ramadan, ayatin bang yan napal. Totosnya mapikirawan tiang sore Kristen. Parenta mga isama na palagi di penentang sabutaro. Upang kamakasirbayan ka sa sunat o Ramadan ayamnya wang kabalas na kendo nga parang namalitan o sunat. Kaya tuguloy na natuloy na ano na sunat kong ako'y. Abali-balong pagkaloy na kung panang abali mo sa sunat. Paano na ay pasakit ay issue. Nagamos ano sa ibarat na muli ka mataos na to. Totoo sino man na suliumat, alam mo na sunat yan. O patami ko. Hindi natin minubuha niyo at namiyakasunod siya atin na misunat. Kaya naman ang tapaya sunat natin, mamiyakasunod na dinuntod. Na dahil kami sunat, pakang ito'y sunat ay sunatan. Ang makasulog ko na yan ito na tay. Hindi kaya pangsulog sa masjid. Dari kadang panuntun na dahil ang siyempre masadurang at sunnah ayang nga ng sunnah na tahiyatul masjid asal-asal ako masjid. Amay kabamin ito, ano nga yung pasabang na kaya pasadurang na may kaya puro ka na may sunnah ka, naliyan ka to na na may ba't yan. Ngayon ba, buwan na lang buwan na kaya ba't yan, no? Dahil naman ako mga masjid ka, no? Ano na yan? Paris ka! Ale! Ito gusto kasi yan ito na ganyan maswan na nakikita ng paganad. Ay na lang kung mas dito bayan na dinikyan na lang sa mitniya ako ginamyagigan sa miyagigan mga oray panwala ni ano pa si Paliyo tapos ang ikat mga salamat tao na minit kaun ko yung andang liyo.
YouTube, no? Nami ako masuman mo ulang ako kalilimod, nabigay gigawa ng sila alin, magparos ano, nami ang matutong na sila, namo na tano, ato sa pantano. Yan, no? Yan ang sinalabalang ko doon sa atin na kami ang mga pagkakalimutin. Wala naman doon, hindi ka kabaro. Nandun si Muli ni siya rin. Tama na rin. Mas mga tanaw. Nay, sa mga tumawit na totoo sinyo ay sunat at pagalitan mo ni isi na sunat kumagrit. Na totoo sinyo ay sunat kumagrit na before and after. Ina ni kamu buat kami yang pera sultan sibu ya kalau leman na after. Auto buat yang islaman kami yang tikir pemahalan apa taman sa post naik postal naik. Nari ini before and after. Kalau leman dan sina after. Ayah kalau leman atau mendengar apa sa lupa tuban sama ulit na sobra atau kalau menawan 45. Kalau tidak. Nakalintan Kau masuk Ramadan namanya berberikan Usul natin kasubi formatri Nanya kong naktimbangin na magri Nausil mo yan nga Continuous sunat subi formatri Potlo pulo ko Nanya kong manatlo pulo magri Nawala ang ako yan Nanya kong manatlo pulo Manatlas Talo pulo Anam pulo magri Pagkakataunanan, niya nawawang pabaya. Kaya yung tanong, wala man ako, sunat o magri, mga bae, tigag na natin sa manutong na kiyatukuan namin na gabay mambo, na is ano siya sa walay na kuway, sunat mambo. Kung nakasunati, huwag yan nalukuan ng mga yan, na dapat na niya pasagalun so preparation para kay Mister ako sa mga harmony. Pero ito ba sa ta? Oh, ito, ito siya ha, una sila no. Ima sa danyulan na tibol, nabuwa mo sunat. Akagyan may kami sunat ka, dahil mapasan, kaya nga pa nakambugas ka, kaya nga nakapamanatan, nakita si Mister, ano may panapit, pati na bisa. Naguminirawati na ito, may nadama pa naman, natiginapi, pero mangyari mamatay balas. Asam ninidawa mo. Sisla na naman mo kikyan mo na, mga strategy niya ng mga timing. Na, mga dalo, sa katanong man, nakikipan ron, nawiyag tanong ko masli, kay nilang sa kalendar, na niya kapiyapiyan na banda, yakap pagbangiron sa nagpakaw maramadan, ku'y tatanmas na 6 o'clock. Napagbangan na tagal ano sa interval ang minus na 6 pay na bukan bukan. Lima to na sikat at nasumas kita tutunan. Like, kekentang sa tutun na nakakataluan sa interval. Kaya dapat ka, nasusunat, namanya kasunat. Napagbang tanawang bumangad yung nasampalugan na tulong-talong na panabago na Bapak na imam bumi ang bangga na isiwa kaso mapagbangsa Makkah. Hayya ala salam. Nagapa sa doon alas 6. Kaya kita nangat ko. Ada apa lewat? Yang hati-hati itu. Nah, semua suntik sunat. Wali at higarang. Importante na sunat na malay balas. Pagagan mo. Pagkakit mo na naman sa tayo yung laking dua. Yuto sa sunat. Pikiran mo na lagi yung pangakamakasil na may sa para tubo Ramadan na ayating bangyan na ito puro pa. Nakaitan. O pamatman kamakasil bayang kasamagaribo o Ramadan na emyapang ka na pito po na mag-ibo. Tama nga lang. Ano rin ito maparamay ka ng sukalay. O pamakasil bayang ka kung dinisusuloy ang mag-ibo. Ano po na na pinilisan
times 70 equals 2,100. Sembayangan ka sa kunting 80 dahi yang magharib ko Ramadan na miyakwang ka na 2,000 gumagatos sa magrib. Benda ko ay nampay ka mo na 70 times 30 equals 2,100. Tapi dia ko accounting na malam ako mag-agi na pagitong. Kahit ikaw na na isawalay. Bago siya pagitong. Kaya basta preacher na dapat na-ready to fight. Narinig normal mo kasi may na-continue sa 5 waktu ko sa ulan. Nabupan naman lang ito. 2,100 times 5 equals 10,500. Kaya naman ang result kanya na kasi may nasa 5 waktu continue ko puluh gawin na niyakang ka na 10,000 guli magatos. Kinuha mas madadawa yung sabi niya na ginawa. Nakakikita mo, sa ikamanawan mo, karusan bagito mga pati man na si Bibi na tweet, yari yung ay ito na mambo. Nabidaway na sa kapan mambo, yung sabay niya na ay sa taraway. At yung sabay niya na ay sa taraway. Kaya na sila ikitik sa, perawitan. Na yung problema na gala subo, gala duhur, gala asa, gala magaring. Dapat yun, nari, pakala bilangan mo, pinalugtuan na kaya niyo. So, matawag na yung mga siya, nag-iwan bugay-bugay. Nakakatulungan lang na rin sa kanya, kapag sa baba atas. Tolong, panabilangan, umatang gano'n na sulat o Ramadan, ayating bang yan na para doon, tuloy ka do'y sumpatan ron na makasidita. O Ramadan, ayating bang yan na diyakan. Kaya tayo mag-tweet nyo, kami setiap na paran, nasulusan ka nasulat, napakatuna ka, iwan na gamay na madalang, kung mga panarapuswa, kaya panara. Uman ka, hindi ka, o Ramadan, na ayating bang yan, napitutuloy yan. Kaya kaya yun na, hindi katan yan, hindi katan na 1K, 1,000. Kaya timbang yan na 70,000. Ipumiyatan may o mga kawasan. Amalo mang mga dado. Dito mahukay ka ng poder na sa kusuan kita. Dito na nga, ano ba masya manasaan? Naino to? Naino yung mga riba o mga Ramadan na naipad sa kapurwal Kado naman ay manto na magagandang sumata sa kautuan. Karena kawida kalian tabaw masuramagan. Na iawida kalian na anda kami na ibuasa soras. Panggastunan. Ngayon to, araraganan sila. Naskama na awas sa amia beberka. Nakatawan ka. So kararaganan kumamasingan ka. Karena singan na mga kararaganan. Kenapa kalawatan kapadaring ka? Kenapa kalawatan kapadaring ka minsan? La ilaha illallah. Nagpakaw mas Ramadan. Nasirkatan. Pag-irin mo na bawa sa mambu, orang-orang kami yang along yan ay tawag palakiat na pinaginawa niya na pay-payloan niya. Dito nung yan si mga lolo, ito kanigil ka mga kayo. Tidak sumiyagad sa pagdaw sa sadat, naging pasin na ito madre. Na may pambali na ipagpakyan mo sa sadat, natin ako ako pa-tipig. Eh, tinakapagay na may pambali na may barap. Bukan ako magbarap ang perundangan na. Ya, berbili ka. Matay ka na, kaya magugawin na. Nay! Ang nakatawa na, inalusing bumili na, gudaman mo yan, sino katawin ko ron? Ilay naman na magpasing nga naman, dali naman mo palitan na niya pagpalitan, nagsung ko mga palitan, inulutups ko. Nakaliban-libatan na mata niya, nagmeron ipangluwan si Muhammad Pai. Ngayon ang bro ko, ibarat ang pagkayan na yun. Ang ginagawa niya si Buwan na matasilima. Pero na matasilima na malaigaw. Na imang buwan ko na malalak sa namalawag iiyak.
galis na pagriling. Asumong na po naman ikatay ito kanina, ibanong ka na, grabe ka na, sangisin na anak ka. Malakay ikon, nabala mo ba manibari ang tatang mo? Pagri nga ulan sa mungkin ng lawasay, no pamang papalada ka sa kaiting na ganun tinga. Habang kanila isawag puging tawa, wider. Kapag nga naulas na sa akman nagmamalimos. Nasa kanya ni kawas sa mga kapag manawas ng bilan. Ay pandapat lago ni kawas na mga kapalan. Kami alas yung bilan, mas na yung galis. Ang makilalakan niya, ay bumatiro yan ng parang kilala kita. Because ang labi niya sa mga korpa, din nag-gawin ka. Yan niya, manamakawasan din nag-gawin. Sumunod pumang nila, nagpano naman na mabuta na nagipan. Mabuta na nagipan. Eh kung bakit kumangan ni, nalog pa nakapag-iwin wala pabuta na, di ba yung mga ito, pagkakala wala kami. Sumaw na mabuta na niya, ako papakawit ang mga 5-6 at hindi na tumagbutan. Hindi kayo natin na may gagawin na baka makanda, nagamas na ito ako kasi yung ako na sa 5-6 na kaya, wala na niya ako mas walay niya. Nari! Eh, malaw ka man na nagdara na kung mga padyan, kalima mga nilais sa mga alay gagaw. Namiyay ni mo yan. La ilaha illallah. Nagdinig ko naman na dagaan yan. Ino to. Ay naon namiya kasumako ko na tigaw na 1-4 of the terminal. Tapi na iwatayan, kita nakapulaw watayan. Mr. and Mrs. Dua harmonik. Kalau kadang harmonik. Makapulas ang mga sila. 1-4. Kung magaruwa nga nila sa 1-4 awat termino, malang nila nabulong kaya lugyo dito nila. Nasa kanon kung ano yung termino sa kailan na pis na minus na 20 kilos. No, ilahay patay, katakaswad na lulong niya, nasa manay na puro mga puso ay nabulong niya. Pangita makapala mo na rin, ito ipowit pangita ko itamihan. Inaw namin alin na mga hindi kinulang nasa isa-isa kasi kami na break. Nalito na, nabagdidi kami, sana ko kami, ito may ano siya ito kamarat dodo. Kaya na, isa ka sino pinabreak? Nasa ka, nayag ka ka ni mabreak o sa kanay sa amortera. Maka mag-program mo mami. Nari! Sa mga ito mga pinabreak wala na pagkakit tanong, niya kapiya-piya na sumatawan na na makalorong kami yang bubulyo sa yang master. Kaya na ngayon, kapag ginag-class sa Marbeson, yang master. Very nice. Ang nasunan niya ikabot. Kaya bumito ko na ng matoko, kawalay na sa lamar ito. Kaya kung Marbeson. Ang mabag mo, nagduduli ko na makatoko na mga tipo. Saan ko galing? May mabumaturo na anonymous. Kaya mapira, maribalas mo na kasaliban na anonymous, sikrito. Ang nadumi ako mga roon, ang kay Miker, mga kapayla ko man, ang ako mapira. O nakatuliga, pero siya sa lang buwang niya, mga kapayla kasaliban na sikrito. Hindi na ni maribalas. Napangluos ka na, basta sikrito, nalulumangan sa mga sikrito, nakakaman mo gano'n. Hindi ka ba na ako, nasa lamang mayroon. Jadi kaya badak yang lagi makin hari mana biar demi anak kawian na pero siya. Wow. Bukan nak mengingat. Baik minat baik ni Allah. Boleh berbuat dulu. Mana panggil kalau demi anak pero siya nabigarnya. Dari nolak juru. Pointing. What is a pointing? Gua sedikit yang minimal buat yang lainnya penutan. Mama mo kapan na kanunod. Na pumilawak manale, ina ni malay balas kaguyan na ni pinakatarang sa atay. Dia ko pemimpinan kay buruan na wala malay balas sa asin ka na katarang sa atay. Ale, hindi ko talaga yan ang ino ng ulama. Ino ako rin pemimpinan, kami yan maranaw na may mapakabuyan na dahil na tarang sa atay. Benar? Tinggal suruhnya para sama sedikit, tapi ini siya yang buat. Menyebut yang betul-betul naik. Suatu sokap
pangaling daw ng balingang kaon ko. Kaya maganda, para natama kay Kubisto ka. Tidak dia menimang siya. Kalau Kubisto niya niya ang mula. Kung na ako mga isang tulong sa Diyos. Pagkita na lang ulit. Warang sa ako kamantis. Ya, ako kamantis. Kaya ako mga isang tulong na sinira ko sa mga. Jadi uminom. Pwede ka naman makayapag na kasi mga pangit. Kung hindi mga magyat na bago. Nay! Hey! Umamay ka ng balingang gawang tunay na yung nalaman na malaigyo pasok at yan na bara. Okay? Nakapalubakan ng samala isubay. Ako dalis. Asiwaya. Namiyayad sa Brusi. Nadal mga tipper. Alam na lang ko. Pero mga tipper. Eh na to! Nakagagdag yun. Nagdampan doon ay katsuro na di. Kaman ko ay mga ko na tiga pangranan. Uy, nandiyan pa iniraway. Si kumanan niya no, kaya si Patamura siya na diyang lagay. Umang ko na daw inaadlag ang malaki. Ako bakaktor, wallahu lumay. Nasulat sa isang malaikat na di mamamikon. Allahumma ti muntikan kasama. Kadang ko tumaling ko sa memulai asang ikaw sa dayakyan tama. Sila mana ya? Yung di mamangni. Allahumma ti muntikan talaga. Kadang ko tumaling ko sa memulai nabinasa. Ada apa? Kami yang tamang masyarakat tahun dalam akhirat. Yang tamang masyarakat tahun mumpul. Ini benar-benar buang amalan ini bukan konsentrasi sih bukan. Kalau di sini itu dia seorang pengguna bang mulut. Kalau di sini kan, ini memang yang apa mana ini betul tanah betul. Naik sama nonton lagi tu, nonton tanah Quran. Apa nama betul? Al-Taala Allah, Allah. Walladzina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adabin alim ila akhir ayat. Pahabol ya sifatan orang sanai sosial tuamnya taman siran sanata kabudiran dalam pera-pera ani siran pemogoi dari siran pendia karena panuturan pakai anak dibuat lah sepasiksaan amal itu. Ini itu masalah. Ini minimal bagaimana kasih sana maletris. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatuqwa biha jibahuhum wa dunubuhum wa duhuruhum. Kau yang mana pikir Allah? Ayat pun kasih saya mengalami pedas nama Allah sihan sama dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suara ini setelahnya sepostonya sebulanan namun namai kong kama timo na igandad ko apoy ko kanalakan na amay kaya apoy ko nalakan na baton ay iyo na baton na ipamirin sa sangka iya mga bulu-bulu baru niya taman wala dunumin na musipan pemampan-panabalaan kaibigan baru penuhnya tangan na inuman Allah wa dhuhurhum na musikum mamalikubiran dapat nyawa sa piling sama niya ako berumah tuh ini niya talaga inshallah dan pagkanya na nakaradunan na masuk kita lagi nomor sa mas kita ada maipon ada lighton kalau ini ada masalah malamnya sisi ngasih minto artinya aku no ay dami isu po yung tao na niya bubulga ano yung panalitan mo di sisi ngasih nga filosofi ka kumusta pero tamo very good okay kami di ba kami ang diskusi nga makapalag sa tulong nay sama nung tumawagin ko lang na mga pangyatangan na pakawyang koronay malaki yung orasan na pero sama niya temang kung nagatating may sa oras pangalan na kami good man yung pero nakanood ko mga banggi yung mga oras kaya hindi mo pa nang duling na
Ito sini mana kakak ini ini main tapi mau ke dengan ikan ini. Sampai mau sini karena mau sisi lah terhadap narik. Oh, kenapa kamu bisa lihat tambah? Ayo malam kali ini kata saya, kenapa orang kesenang kata nama baru? Yang perlu Allah, nabi yang musiakan Allah, nabi manusia yang menamakan, di penutur nabi, atani Jibril, kan ya Muhammad, isnasya, wa innaka mayyitun, wa ahbib manusia, fa innaka mufariquhu ila akhir hadis. Ya kaum marana tidur Nabi suki beres nabi nyerang di karona ya Muhammad. Susuna orang awal keteron rakaonan gunain badan sumur kamataan aku taika. Ini tuduh minuman wahdi manusia ya Muhammad. Lemaning badan sagagau sepatut aperanganan asagagau kamataan apapun berlaku. Mga bahay, mga dato, kumatay tanong kung nasukti mga kung mga nadalukot kamayong kanalipak pang di. Kaya pati ba? Aliman jamayo ito na ba paano din diinti ginawa ikalikan panangakang bula-bula sa kawyag-yag na makapong bula-bula tanong sa kapatay. Nagpamuli kung pangit, tamyatay, sumyatay, na nandigo ba kaya nakakapag ginawa? Allahu Akbar. Tidak mau bagi kepiaran yang berbulan memakai nagpagbulan ko itu saya madawin mga kapatid. Kali itu seperti musik kadang dari membawi kakak di kewa di bakal sakal dia yang piana ini si saya sedang ada kakak asalin sama nama ngapin yang malah ibadah. Dapat hai, batang ini nawai ada kurang dan buah kami yang kai sumia ai lagi sudah luput menikah magari pernah kamu magari pernah di sini ada luput menikah kau nama dia umakai nanti mau kamu mulai dari kebalkan tinggal mata ini apa ya dari kebalkan waktu satu yang ini nanti apa mana kan naik miara tai para samia tai sumia tai nama ini nama miara kan nama ini dia mereka baru ada kemabati ya. Hari itu kayak saya bilang namanya berbeda namanya kayak apa kau yang juga ini lagi dulu. Apa kau yang juga ini lagi tapi ini nanti pemahaman pemuda yang tak berani karena bawa pasangan. Omanya orang bawa nari mana ada bekas ada bagi. Ini berani tangannya ada soto-soto kayak berubah lagi. Opan bawa ini kemudian orang bisa. Dia memang kita kalau memang strategi yang aku bawa lagi ni kita dulu. Para orang yang ini siwa ni yang ada dalam siwa. Makanya benar 50 bulan. Bulan juga berbeda dengan macam yang rumah. Apa ibu juga nak haji. Makan apa tu dengan ibu dengan naik haji ba? Dengan sahaja yang kami opang nak berenang. Cuma semua pihak malah dia berbeda tapi kita juga amanah. So ambil benda nak semua tak amanah nak pun nak tinggal ni bawa nak bawa salah. Nami usku. Naik, kau ini malah betul tinggi naik. Napa kalian tentang naik? Dan yang mana rekan di pakai muslim. Ibanian tolakan sopagarinya na muslim. Sakalawanan sotalawawe. Kasata. Muslim makalawanan sa talawawi paman pada kalana naukapan pagyakapatay na pinaulos sa neraka sanda na ilapin niya dyan nang ginawag manatala video na kapiyang na iba manarap ay ito talan mo po tumigusi ko paano yung nanisiba pa ay batawala tala kapiyang niya pelatay kong narap at nang yan igusi ka na tiyoto pa na o magari belum selesai nama, ada dia nak bikin yang asumrat itu lagu. Nakai mau mawa isau, kotor mau. Amalah pihak lain kata nak yang tangge yang beo mabui mabe kamu isau malu. Ale, ubur gina ini panik kalangan nak dari aku tiga yang pelan tayarnya punara. Mata nak bikin mana mau diskati. Kayak ilakai, bawa mana dia nak belum nak asal dari punara.
Kalau ini namanya namanya itu aku nunggu. Bawa ada yang naman, yang mikiran awan kalau ini mati asuna. Nek ya sabu mo ini awan yang apa aku dah. Bawa yang ada dua kota. Ni ang mulu wasira mga kali dito semua lupa pahayaw-hayaw. Padi di pero gusto. Nay, yan ang ating nag-iiko pa nay. Sa mga naglaban na nagpinyamaratan. Laburo na yan ang mga katawiran niya dinipya agrabi. Maliso na mga katawiran niya dinipya sila na hirang di mabunuta. Sa mga sa mundo na. Itu nama itu dia. Bagian yang mana pun dia menjadi dia. Maka bola bersama Abu sila kata dia. Dia ini apa boleh? Kemana Abu sila dengan apa seupanya? Ini semua. Nama apa masalahnya? Mesti itu mana? Mana tinggi Abu yang tak hilang. Naik. Hei orang perlu yang jangan kata Nabi. Bahkan tinggi nawai karena mana pakai pakai barang tahu nanti kudikan tinggi nawai mau Allah. Nabi usah mana lawas. Ay sabi mga tinugda, napanin niya ang tinugda suwang buka pala. Naman dengan suwita ng tinggal di dalam yang marapin. Nung ibarat yan, maka dan suwinain ang yarapin sa sakit na naging sa yarapin. Na umakakuha sa kapitya nino na naging sa yarapin sa kapitya nino. Ito na rin ulo, na isang maranaw na sa video. Ay ang maranaw na makakuha sa mga piyasa ulian, nagasiba. Berarti ano, binanira kayo. So, ranay ng pagong nabi, so Muslim na makakuha sa kamatiyan niya, dapat niya, niya ba yun? So, ranay na makakuha sa kamatiyan niya, dapat niya, namanya kaya sigat. Sigat na? Niya kayo tingkong sa tayo, undag mo rin na? Kalau mana masuk betawi dalam sepagarinya na Muslim, ibarat sa Muslim, na masakit, na lain nama, aduh, pakati ang kaya Allah si Muhammad. Itu semua Muslim. Mana masuk ke dalam hari kemudian yang Allah sahabat. Sis. Yang mau kamu. Itulah sedih Pak dari pada anak Allah. Nabinya pakai di mana? Kemudian namakan. Allahu Akbar. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta ikanordin mga sunod sa surga taman sa ikanong maratea nabi ikanordin mga maratea taman sa ikanong diginawan dapat ba? Udah walang man ulit udah walang pak apa yang tingin hari ini dia kalau walang ini mga patungga ba tetap kebiugan ako ni ako ng mga lapas sa naro yung koso ni na pagiging atang tubo. Hindi ko siya mo ng bata. Nakipot na pero niya ng ano manawan. Kaya sa kanang barang ko, pinito ko na siya sa munisipyo at hindi matandaan. Hey! Ori ko na Allah! Sa mga tumawin ko na Allah nakabiyang tanto sa mga pinipigiro yan. Bakit na kanong puno na waso? Gano'n ba kaw pangamanggan ka pa niya mga ginawa ka na niya simpo-simpo? Panuraw niya susalan kundung-dung. Ya kalau si menular ke ibarat apa ya itu orang sana assalamualaikum ya kalau apa warahmatullah wabarakatuh nasi bodoh ini waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh ada lagi dengan British ini panggilan so kalilintan limu kabarakat nasira sinulonya mo naik voice niya British Islam bukan sa mga British mo hai hello, how are you? Laboro mo mo marana wet mo isi na pili. Sabi mo mo marana ya. Sabi mo mo makasama. At nakadito na ginanbo hadita marana. Kaisa hadita marana piala ka po marana basta doon man sa kopaya na botolan ni Roso niya apa abu. Kaya naman marana basta doon sa kopaya pala ba niya putu doon lo kopaya apa abu. Ay problema lagi doon sa kopaya apa abu niya abu. Nene na makapasan na maranaw yan. Ano ba yan? Mga bitinoan ba? At di pa mga maranaw tinggal sa pagpapigiro na dito naman. Mauman yan sa niyang mga Muslim na yung mga nina. Ano ba maranaw mabog niya ba yan? Nasisina na yan na.
Assalamualaikum. Ano na mga kising ang mga niya ko, nagbago ka na. Ay, katong na napili pa yung mga muda kaya. Grabe, nagbago ka na. Takin ni bagus sa pura sising ang kanyang bersama ini masuk apa ini punya. Kaya kata mo na ba niya bebuye. Natakin ni bagus sa sising niya naman sa kasing ang harimo. So at yung mga Arab suway mo na may rin masuk apa ini punya na ubang mapipigirin ba niya bebuye. Kaya mapipigirin na ubang siya bukti ini patay kita. Kalau kita kan so kung mo sa kanya nasisingahan niya, taki iba kamarin ng sexual pagkat safety. Ano yung mga bulan talaga ni maging pare pinagbigyan mo talaga. Isu sa nare simple sala. Nare naman ipagpupunin ang sa sala may para tuwa tayo ng mga yan ng kalilin pimana kalau sa sala may mana kaloro na sala. Kung hindi mana kalau sa sala, au ni ada mana? Di kali mana yung to? Kuri pun namanya kasumau orang-orang ini bibikira ya dia bibikira namanya ada mana asumnya berbicara tuh nggak apa ada mana jadi mana sana namanya ada mana oh jadi ini bibikira namanya berbeda namanya ada mana asumnya berbeda orang berdima ya atau lagi mana sana Allahu Akbar pemamurin Allah pemakai kadu naik abad kadu dibetelan. Jadi kan di malah tutup nak bermana sudah request sama dia raya si gubernur si Muhammad Maiko itu warna warna bos mau apa nak kasih apa yang mau sama orang dia terbaru nanti akan ini rumah pemilihan kami nah yang panggil sekarang para di dalam dalam peribuan nanti semua merang bukan yang gubernur si Asyik Saleh Sultan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.